I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Yan. Ilinis kami dito sa bahay ng kapatid. Dito na kami sa kanyang kwarto. Tayo umpisa ni siya. Ay, kuneta. Awa. Nila pa pa din niya. Wala ko sa tay. Pero dari yung pagnyaliwanag aray hello nanay. Medyo pagnyaliwanag. Ba, lakas ang apoy mo dyan, di ah. Regal ko. Lakas ang apoy mo, di. Bakit? Lakas ang apoy mo. Di ba ako nakakabili ng lighter na mahaba, yung concealing. Pag may nakakita ako, bibili ko para kay... Kasi hindi ako dito kasi papasok ko sa post-pro. Aray. Hello, Papa Jesus. Hello po, Holy Family. Bibigyan ko po kayo ng liwanag. Para
sa inyo. Okay na. Dito muna kami maglilinis sa kwarto ng kapatid ko. Dahil pumas kayo, bayo lang kabit. Bayo lang palit ng tiles na kanyan. Apo din. Bayo lang gawari, pati inidoro, pati raining bowl. Yan po mga yan. Bagong gawa po yan. Saka po ito. Yung dati niya, pinapalitan na niya kasi malabo na. Malabog na po siya, kamalamuti na na. Kanyang muli, paggawa na na lang. Naging makoya. Dili, bayo na kanyang din. Yan. Nice. Tapos ko ng mga pinto sa taas para pumasok yung hangin. Yan, may liwanag na yung aking nanay at tatay. What? Dati namin. Kuha ko ng walis tambo. Magawalis ako sa taas. Actually, bumili kami ng walis tambo. Isang walis tambo tsaka isang walis tingting. Ayun, gamit ni kumare. Ito yung gamit ko luma. What? Sa kanya na yung bago. Nice. Tulungan ako si kumare para maagang matapos, makapagpahinga siya. Damn! Whoa! Whoa! Ngayon may mga gawa siya sa bahay. Ayun, magagawa pa niya. Kawila po nung guest namin kahapon. Nag-extend sila ng ilang oras kasi gusto nila yung place. Nice. Napakatahimik daw.
Kaya totoo naman tahimik, ayan no. Kasi kahit may guest kami dyan, di alat ang mga may guest kasi si tahimik po talaga yung lugar, tapos tahimik din yung mga guest. Meron silang ano, nakakapagpenga sila. At the same time, nakakalimutan na lang yung kanilang problema. Yan, nakaka-relax. Very relaxing po itong lugar namin ito. Ang ganda naman po ng lugar. Diba? Kaya ini-invite ko po yung makakapanood nito na sana masubukan po ninyo, matry po ninyo na maging guest namin kayo dito sa Leo's Resort. Lakas ng hangin, oh. Malakas yung hangin. Daming bunga ng mangga, oh. Nice. Wow! Ala, oh. May manggang ganyan karaming bunga. Pusa nagsara yung pinto sa lakas ng hangin. Nagsara yung mga pinto. Wala naman ng bagyo. Malakas lang talaga yung hangin. Ang bubuksan ko ulit. Kasi kailangan yung hangin lusutan sa bahay. Para yung amoy ng bahay nakakasingaw. Ayan. Ayan. Mga papamangkin ko tutulog dyan sa mga kwarto nila. Tapos yung hangin, nagsasarang kusa yung mga pinto. A few moments later. Linaw, oh. Linaw ng video rito. Dito naman ako magwawali sa terrace. One hour later. Congrats nga pala sa mga kapatutong MDF na assist sa limbon ni Apong Hero dito sa amin sa Danga. Hours later. Awalis ako dito sa garahe. Marami ngayon, no? Yung dahon. Dala-dala ng hangin yan. Wala naman no kasi dito puno ng bayabas So dala-dala ng hangin. Wala kang puno ng bayabas dito, oh. Ayun, puno ng bayabas doon sa harap, sa kabilang bahay. Kaya malakas yung hangin Kailangan pa sa ilalim ng sasakyan, mawalis. Takip kayo ng ilong baka pumasok sa loob ng katawan nitong halikabok.
magwalis. Dito. Ah, dito pa pala. Ito na lang pong hallway. Tapos magdidilig na ako ng mga halaman. Nice. Yung halaman niya. Mawalis muna ako dito sa hallway niya. Didiligan ko naman po yung mga halaman. Tara, tayo magdidilig ng mga halaman niya.
nakapagdilig na ako ng halaman. Ilang naman yung mga halaman niya. Yung nasa harap ng bahay. Tignan kasi kumari kung tapos na. Pwede na isara yung kwarto. Mare? A few moments later. Okay. Dito ko na po tatapusin yung ating video. At maraming salamat po sa mga nakaabot dito sa dulo. At wala pong sawang pagsuporta sa aking YouTube channel na NF Aqua Official. Okay. At saka shoutout nga po pala sa mga nanonood ng aking video. Sana po this coming March, April makakuha po kayo ng slot dito sa Leo's Resort. Ayan. Message nyo lang po yung kanilang Facebook page. Meron po sasagot sa inyo doon. Ayan po. Meron na rin pong contact number kung sino pwede makausap. Nakalagay po doon sa kanilang Facebook page. Actually, napakaganda po ng lugar. Ayan po. At ayun, salamat sa aming guest kahapon. Doon sa mag-asawa, si Ma'am Leia, tsaka yung kanyang magiging asawa. Sir, pasensya na, nakalimutan ko pangalan mo. What? At yan, ikakasal po sila sa April, garden wedding po. Nice. Congrats po sa inyong dalawa. So magkita-kita ulit tayo sa April, ma'am, sir. Okay po. Shoutout din po kay Bruno Laureles. Ayan. Mga bro and sis, support naman po ng kanyang Facebook page. Search nyo lang po yung kanyang Facebook page. Bruno Laureles. Ayan. Paki-like, paki-follow po yung kanyang yung kanya pong Facebook page. Marami na po siyang mga video na na-upload doon. Ayan. Sa mga pet lovers po, especially sa mga dog lovers. Ayan, si Bruno po isang dog. Isang aso po siya na may lahi po siya. Ayan, paki-search po yung Bruno Laureles. Ayan, paki-follow and like po yung kanyang Facebook page. Ayan po, pa-support po mga bro and sis. Ayan, maraming salamat po. Ayan, at shoutout po sa mga kapatid nating FW. Saan man po kayong panig ng mundo naroon, lagi po kayo mag-iingat. God bless po.